Hello guys, panoorin natin ito guys. Nakakarami, no? Yung jowa niya, nahuli niya sa akto. May kalampungan ibang lalaki. Bibi, okay lang bang yung kotse ko? Na-surprise niya ang kanyang girlfriend Sa kanto? sa New Year. Medyo... Ating panoorin guys. Okay lang. Okay lang. Huling-huli sa akto si ate. Hindi niya inasahan na darating ang kanyang boyfriend. May dala pang kwan. Hello, Nay. Happy New Year. May dalang, ano kayang dalang yan? Sa lubong. Inabahan na si ate. Ano kaya mangyayari dito? Hi, Judy. Hindi niya kasi inasahan na darating ang kanyang boyfriend. Ano kaya mangyayari dito? Siguro magkagulo to ba? Yung lalaki ayaw magkikamay pa. Sige, o chat mo na. Chat mo. Paano na? Gulong-gulo na yung isip ni ate. Anything? Paano kaya niya ito malulusutan? Okay lang. Dito ako. Na, pinatagay pa si boyfriend. Okay naman siya dyan. Hindi kasi parang may sasabihin natin. Pwede mo naman sabihin sa akin. Kasi dito ko lahat. Ano kaya mangyari dito? Si kuya parang Listen mo. alam na yata ang mangyayari. Naku, tinanong pa. Oh, bisita ko yan. Hindi yan bisita, hindi yan pinsan. Boyfriend niya yan. Grabe talaga ito si ate. Kasi... Nakakaawa naman yung boyfriend niya. Para sa'yo. Minsan lang na lang pumunta dyan para mag-greet. Mag-greet you. Mag-greet ng Happy New Year. Nag-text ka or nag-chat? Ganun pa yun ang nadatnan niya. Ayan na nagtalo ng dalawa. Dapat kasi na-explain mo na ate kung ano ba talaga, sino ba talaga yung kasama mo. Naguguluhan na si kuya. Kasi, Ano ba? Ikaw magsalita ka. Nagtalo ng dalawa. Nakabahan na si kuya. Hindi ko maintindihan eh. Baby. wait na nga. Huwag tayo magtalo ha. Kasi, special kung araw na to sana. Bukas. O, chat mo na na. Chat mo na na. Kung isang lalaki, gulong-gulo na rin ang isip. Hindi. So masyadong ano. Parang walang alam din sa pangyayari. Dito na open eh. Kasi. Hindi alam nung isa may boyfriend na pala si ate. Mas ako in-open kasi... Kasi ko dito baby. Baby ka ganyan tao. Dalawang puso ang masasaktan ngayon. Ikaw muna nagtanong. Labo mo. Talo ng dalawa. Sabihin mo na, be. Paano na yan ate? Hindi mo man lang ako pinakilala. Nung dumating ako. Bakit naman kasi Bakit ganun? nagsabay mo yung dalawa? Boyfriend mo siya. Ayan na, nagkaalaman na. Boyfriend mo siya. Dito na nagkaalaman na talaga. Sinabi na ni ate, boyfriend niya yung isa. Ayun, sinabi na ni ate, boyfriend niya si kuya. Ano yun? Ako nauna ako sa'yo. New Year. Ano ba? Grabe, haba ng hair ni ate. I-explain mo na yan ate. Ba't pinagsabi mo kami? Kung bakit nangyari yan. Kaya kausapin mo ng maayos. Ano ba? Naku, Kasi kilala ko. magkakainitan ng dalawa. Baka magsuntukan ng itong dalawa. Bago. Talo ng dalawa. Teka lang kasi kanton. Napaiyak na yung isa. Si kuya, parang Talo. bunot na ng botilya. Parang ama niyo naman yung sinain. Bunot ng bote. Sa pamilya ko. May balak yata. Hindi ko sinisira. Parang naman hindi masira yung araw niya nag-abot yung dalawa. Pinagsabay yung dalawang boyfriend. Kung ba naka-e-bike ako, tapos Kasalanan mo yan ate. Napaiyak na yung isa. ganyan lang. Porkit naka-e-bike lang daw siya Yung isang boyfriend Sino ka to? naka-Ducati. Please. Hindi mo na kailangan ano yun eh. Huwag ka na magtanong kung sino yan. Halata naman kuya na boyfriend niya yan. Alam mo, problema sa'yo. Bago ka pa dumating ay may boyfriend na yan katabi. Kita mo yan? Special Grabe naman si ate. Isang buwan lang hindi nagpaparamdam si boyfriend pinalitan agad. Girlfriend kita. Grabe naman yan. Nasaan ka wala ka? Baka lang na-busy na naman si kuya sa trabaho niya. Grabe naman yan. Text mo na kasi ngayon magpapakita ka. Bakit naman kasi kuya hindi ka nagpaparamdam Inimod mo ko kahit in 1 month. isang saglit man lang sa 1 month na yun. Hindi ako makapag-message, hindi ako makatawag.
Eh, ganun pala eh. Busy pala si kuya sa trabaho niya eh. Ganun talaga. Minsan talaga may trabaho talaga tayo na tupagin. Kaya sana ate, inikindi mo na lang si Kahit hindi kuya. ko pa alam, ito pa ang nangyayari. Haba ng hair ni ate. Kahit hindi ko pa alam, ito pa ang nangyayari.